What's up mga paps? Good morning. And so ayun ngayon, long time no vlog tayo. And ngayon meron akong gagawin sa kotse ko or papalitan. At ito yung brake fluid flashing sa lahat ng linya. So apat na gulong yung ipa-flash natin yung line. Kasi yung kulay ng brake fluid ko is ganito na. Sobrang itim na. So hindi na siya kaaya-ayang tingnan. Kasi napakaitim na. And it's time to change our brake fluids. So madali lang naman yung brake fluid flashing. Uunahin natin yung likuran na gulong or yung brake line doon na i-bleed. Pwedeng may katulong kayong mag-bleed kasi 'di ba kailangan mo yung bleeder valve open then sara, pero pwede namang one man process. Kailangan mo lang nito ng bote na ganito, tapos meron siyang hose na ganyan. Ayan, mabibili yung hose na to sa mga hardware or kung saan. Ito yung size niya, ganito lang, maliit lang siya, tapos bote na clear para alam mo na nagbi-bleed na. Then makikita mo naman dito sa hose pag nag-bleed ka na clear na yung dumadaloy. So kapag clear yung dumadaloy, okay na, close mo na yung bleeder valve and then lipat ka sa kabilang gulong. Basta unahin natin yung likuran na gulong kasi yun yung malayo sa brake system natin. And then after nun, pupunta tayo sa unahan na gulong naman. So ayun lang guys, kayo advice lang, ugaliin mag-check ng preno, langis, tubig sa coolant or radiator. Yan. So ito ngayon, the last time na nag-check ako is okay pa, pero ngayon ayan, ganyan yung kulay niya, napakaitim na. Magpa-flash tayo ng brake fluid natin sa ating Ford Links. Tagyan. Right mga paps, good day sa inyong lahat. So ayun, ngayon long time no vlog tayo. And ngayon may content akong gagawin, kaso umuulan. Ayun. Kaya medyo na pending tayo, pero naalis ko na yung laman nung brake fluid reservoir sa kotse or sa Ford Links ko. And then kasi ugali ko rin kasi mag-check ng preno or brake fluid, langis, coolant, at saka ng coolant sa radiator. Ayun. So ngayon nakita ko talagang hindi na maganda yung kulay ng brake fluid ko na sa aking Ford Links.